Magandang maga mga farmers. So sa magang ito mga farmers, punta tayong bukid mga farmers at ipakita ko yung aming daanan mga farmers. Ito yung daanan namin, no? Ayan. So papunta yan sa bukid, papunta yung Lagruso pa yan mga barangay. So pakanan kami mga farmers. Ayan, pakanan kami mga farmers. Ayan ang punta sa bukid, yun ang ginawa ng ating sulit na farm to market road mga kumundok. Siguro matapos ito mga farmers, siguro pa naman ang engineer nung tumakbo wala mga farmers at may kaso pa mga farmers. Hindi na ito mabalikan. Sana may iba na katulong sa problema ng magsasaka. Pero kasi ito lang mga farmers, siguro balikan naman ito. Dalawang ano na mga farmers, dalawang finish project na ito. Pinos nila dyan sa Bukana mga farmers. Tapos na lang yung election mga farmers, hindi pa matapos-tapos. Tama lang na naumpisahan. Ito naman mayroong mga ginawa ng mga puso na gano'n. Baka balikan. Ayan mga farmers. So, sana babalikan. Sana mamiba na. Masundot mo mamiba na. Kami po ay nagalala mamiba na baka hindi na ito balikan ng engineer dahil natalo sa eleksyon. Mamiba na. Sana makatulong ka at pag ito ay balikan mamiba na at matapos nila sa paggawa itong project na farm to market road, kami po ay magpasalamat sa iyo mamiba na. Yun, ulit ito at kami po ay magpasalamat. So ito kasama pa ito sa project nila. Medyo madamo na mamiba na, madamo na. Kasama ito, kasali ito hanggang dyan sa unahan ay pakita ko hanggang kung saan sila saan yung tatrabahoin nila sa unahan. Yan. Madamo na. Noong una nilinisan nila yan nasira pa yung aming patuloy dyan. So at ngayon ay sobrang damo na, sana magawa ito matapos at hanggang dito ang kanilang katrabuhin iba na hindi pa nila natapos. A few moments later. Grabe mga farmers, grabe ang ulan. Abutan po ng ulan dito sa bukid mga farmers. So dito tayo sa mga kubo mga farmers, yung ating kasamahang magbubukid din mga farmers. Dito tayo na silong mga farmers, kasi ang ganda-ganda ng panahon kanina mga farmers. Yan. Ngayon sobra, grabe lakas ng ulan. Mamiba na, maraming salamat mamiba na. Hindi dahil sa'yo hindi maganda ang daloy ng Kapikos Manila, mamiba na. Pero ang aming danan mamiba na. Baka ikaw ang makasulog nito mamiba na. Ang pangalan sa nagdala sa among kontraktor lagi ka po mo mamiba na. Hindi ka na pagkapolitiko, perting pildiha karon. Ang among kasada perting pildiha, wala tarbawa. Ay nagtabot-abot namin ni mamiba na. Ang among kasada duha na ka finish project noong February. Nagpo sila noong October, pagka February finish project. Ngayon hindi man natrabaho. Inulit naman nila finish project April. Ngayon
natapos na lang mga eleksyon mga Ma'am Ivana, wala pa rin. Hindi na gumagalaw yung mga makinarya sa ating papunta dito sa bukid mga farmers. Ma'am Ivana. Oh, sana Ma'am Ivana, matulungan mo kami Ma'am Ivana. Ikaw lang siguro, ikaw lang siguro ang panimalaan, no? Na matapos yung project namin na magbubukid. Alam ko Ma'am Ivana, malaking tulong pag magawa mo yan Ma'am Ivana, malaking tulong para sa amin. Utang, mayroon kaming utang sa iyo Ma'am Ivana. Kasi yung kontraktor nagdala dito para sa aming bukid Ma'am Ivana, yung sa aming farm to market road ay pumasok ng politiko Ma'am Ivana, natalo na yung halalan ng Ma'am Ivana. So, at may kaso sa kanya. So, wala na kaming pag-asa dito sa aming farm to market road Ma'am Ivana. Grabe. Noong una naming pag-usap-usap yung aming daanan, pag matapos ng eleksyon, tapos na rin ang project Ma'am Ivana. Samantala nung nag-umpisa Ma'am Ivana, kahit kanal standard Ma'am Ivana, may takip. Ang kalsada, ang simento standard, pero ngayon one line lang Ivana. Di pa good standard ang one line. Wala ng kanal na makikita, walang kanal, lalo nang walang takip kasi walang kanal. So nung nag-umpisa Ma'am Ivana, paglista-lista pa lang para makapalabas doon sa pira ay standard. Pero nung ginawa naman Ivana, wala. So, sana Ma'am Ivana makatulong ka para sa aming farm to market road dito sa amin. Hindi lang namin kilala, basta ang kilala namin si kontraktor. Kontraktor na tumakbo ng halalan, nakaraang halalan mga Ivana. Talo. May kaso pa na hinaharap. So, asana balikan. Asana mag-explain si kontraktor. Engineer. Mahala. Ma'am Ivana, hangyo na mo ni mo Ma'am Ivana. Pag-iusap namin Ma'am Ivana kung sa Tagalog pa. Na matulungan kami sa aming problema.